The chair would like to recognize uh, Congresswoman Anmatibag. Thank you, Mr. Chair. Firstly, Mr. Chair, because we have uh, uh, multiple um, incidents regarding the barangay elections during the 2023 SK barangay elections. First, I want to tackle um, to police Lunar. It was mentioned by the Capitan inyon that there was this certain policeman, Lunar. Who stopped the mobile with the ballot box and election returns in Barangay San Antonio coming from the school going to SAES? But it was apprehended by this police, um, and he wanted and instructed the driver to go to the city hall instead of the uh, San Antonio Elementary School. May I know, um, jepe, uh, former Hepe Valenzuela, who was the policeman assigned in that uh, particular area? Is that the former? He's the chief. Uh, I huh? think he was relieved, I, Mr. Chair. Are you a re relieved? Good morning, po, uh, Mr. I, Chair. Oh, po sir. Ana relieved ka Opo, sir. When were we? leave? relief? Effective uh, June, I think June 6th, sir. June 6. Oh, okay. All right. Uh, I didn't know that. Anyway, go ahead, uh, Congressman. Hepe, um, may we know the name of that policeman um, detailed on that night? Uh, good morning. Yes, ma'am. Uh, I si see Police Stop Sergeant Lunar, ma'am. Is he here? Yes, po, ma'am. Police, uh, okay. Can we invite uh, Policeman um, Lunar to be our resource person? Have you taken your oath? Go ahead, sit down. Mr. Lunar, um, I just want to ask, what is your participation in the 2023 um, SK-Berngay elections? Uh, Your Honor, uh, mag-security po ng mga ballot boxes. Um, can you narrate what happened to the um, issues raised by the people from Barangay San Antonio um, from that moment that they are on their way to the school and you apprehended them? And I think, Mr. Chair, there was actually a viral... Uh, video on this Ah, uh, ganito po yun nangyari doon. Uh, after na matapos po yung bilangan, uh, dadalhin na po namin yung mga ballot boxes sa kasi ang sabi po sa Treasury Office po. Kasi nung nag uh, nag ano po kami, nag uh, pin, pinatawag po kami doon yung bago ibigay yung ballot boxes galing sa munisipyo, dadalhin sa school na gagamitin. Uh, nagkaroon po doon ng pinatawag po kami ni uh, election officer at sinabi na, na mag-security kami. At pagkatapos po no, madala sa school at pagbalik, doon po dadalhin sa treasury office yung pag, pagkatapos po. Can we ask Mr. Chair the Comelec um, present today if that is really the protocol? We have invited the uh, Comelec uh, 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 City uh, no? Election uh, Officer, uh, Ms. Attorney Allen, we have invited him. Him or her? Who is the uh, Election Officer uh, of San Pedro? Uh, good morning, Your Honor. Uh, the Election Officer of San Pedro City is not present at the moment, sir. Have we invited the uh, Election Officer? Was there a um, a, uh, a motion for the invitation, or we haven't invited? No, we, we did not? not. Ah, so okay. All right, maybe Mr. Alan Enriquez uh, have the uh, the power to uh, no, to answer all the queries, being the regional director. Because uh, directly, you uh, do no? uh, uh, Yes, Your Honor. It, uh, it is uh, within the discretion of the election officer if uh, he or she think that uh, the assistance of the pnp is needed in transporting election paraphernalia. okay, was there, a, uh, was there a, uh, a, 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 what do you call that, a, uh, a reported, reported uh, incident? yes, mr. chair, actually um, one of the barangay official, um, named josie pama, is actually here, and we invited her to be the resource person, so maybe we can invite also Miss um, Josie to sit down and explain and narrate what happened. Where is she? Can we invite the resource speaker to uh, to sit in front? You can proceed. Mr. Chair, I want to ask if uh, Ms. Barangay Administrator Pama has taken her oath. Actually, we have uh, already asked everybody to stand up a while ago. So uh, I presume that everybody have taken their oath. So uh, have you taken your oath? <laughs> oh, sige. You stand up. So take the oath of the resource. Please raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this inquiry? Thank you. Please take your seat. Okay. <laughs> Mr. Chair, um, to Ms. Josie Pama, can you narrate what happened or transpired that night after the um, elections uh, in that school? Can you narrate it in the floor? Uh, pa, ako po si bago po ako, ako po si Josie Pama. Magandang umaga po sa ating Honorable Dan Fernandez at sa kay Kong An Matibag at sa ating lahat po dito, magandang umaga po. Uh, noong pong gabi na... Ng, noong... Teka po, kasi parang natroma ako dyan eh. Kawa ng nung gabi po yon ng barangay election ng araw na yon ng 11.45 na ng gabi, pagkatapos po ng bilangan, ngayon, ngayon ko lang po kasi naranasan ng ganun nangyari nung araw na yon, nung gabing yon, uh, naka-ready na po yung tatlong sasakyan, sumakay na po ang mga guro, sumakay na yung, sinakay na po ang mga ballot box, then, Pati po yung mga watchers na dapat kasama, may, na, dahil sa kulang ang sasakyan ng isa, hinintay pa po namin yung isang sasakyan. Ngayon nung tat, tatlong balot box pa po ang hindi na isasakay at saka may ilang guro at watchers. Nung pumasok lang po ako sandali, pag pag ano ko narinig ko tinakbo na po na agad nila yung sasakyan at mga yung mga to, mga motor mga motorcyclon, mga riders. At dali-dali po ko, Dali-dali na po akong lumabas, sumunod na po kami. Ngayon hinabol po namin sila. Pagdating po sa United, malayo ma, natatanaw ko na rin yung, ano, yung highway. Nagulat ako nung ikinana nila imbis na kaliwa. Kasi ang papuntang San Antonio Elementary School, pakaliwa po. Ang, sanan, ang papuntang kanan, City Hall po yun. Kaya nung nakita kong Pumanan sila. Nagparam na tense na po ako at nagtatawag na po ako sa bintana ng sasakyan. Sabi ko, "Ano, pa, ano tayo, kaliwa tayo. San Antonio tayo." Pero po hindi po na parang hindi po narinig ng mga ibang riders. Kaya nung pagdating po sa may likod ng palengke, talagang malapit na kami sa City Hall. Buti na lang po na may nakita ko isang riders na kakilala ko at sinabi ko sa kanya, dali harangin nyo, papunta tayo ng San Antonio kasi bibilangin pa lahat po yung ballot box doon, yung balut on, oh, po oh, oh, yun po. Eh, kaya pagdating po doon sa may, may papuntang City Hall, inano po, inarang na po ng mga ano yon ng mga riders na kakilala ko hanggang sa sabi nila, kalma ka na, kalma ka na, papunta na kami ng city ng San Antonio. Kaya po nadala, napunta na po ng so San Antonio. At yung sinusundan po kasi nila, ang isang baan na, na ang nagdadrive po ay yung pulis na si, sabi nila, si Lunar po. Na si Lunar. Ngayon po, papunta na kami ng San Antonio. Pagdating sa may, ano, McDonald, nagulat ako dahil tumigil na naman ang sasakyan. Halos, ano, nakita ko na yung mga swat, poso na nagdatingan. Sabi ng mga rider sa akin, sabi, Ate Josie, Ate Josie, hindi namin kaya to dahil marami na sila. Maraming pulis na itong nandito, may swat pa. Kaya, pilit pong binabalik ng City Hall ang ang sasakyan, yung mga jeep na may mga lamang balut box at yung mga guro. Kaya tumawag na po ako sa radyo, may hawak po akong radyo noon. Kaya tinawagan ko na lahat, pati po si Attorney Melvin Matibag, tinawagan ko na po siya. At yun, nagdatingan naman po agad sila. Kaya yun, na nakarating po kami ng San Antonio. Okay. Mr. Chair, um, Since uh, Attorney Melvin Matibag here is a source person, maybe you can also um, uh, shed light on this uh, happening. Yes, Attorney Matibag, you have the floor. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Kong Akoped. Kong to everybody. Good morning. Uh, yung kinekwento po ni mam Ma Josie that is an exact recollection of what happened. Uh, for the record, I was, kaya uh, during that election, I'm acting as the election lawyer of Kapitan Jun Inyon. I'm the head legal counsel during that election. So we were surprised to get that report na instead na sa canvassing, sa canvassing area, which is the San Antonio Elementary School gagawin, dadalin, nagulat nga kami na may report na pinipilit sa City Hall. So we immediately boarded our, our uh, cars and hinabol namin Inabutan na namin sila doon na sa papunta na ng skwela dahil inaarang ng rider nag-aatakan talaga nakita ko yung sasakyan nga nito ni Police Officer Lunar. And uh, just to be very precise doon sa nangyari, sinampas ko yung bintana nung sasakyan niya. Sabi ko, hinto mo. Nung binuksan niya yung bintana, sabi ko, Police Officer ka, bakit yung mga election return na yan, tsaka ballot boxes, dadalhin mo sa City Hall? Anong instruction sa'yo? So ang sabi niya, ito yung instruction ni yung Election Officer Pahad. So happen, I have the number of election officer pahad. Tinawagan ko siya. Sabi niya, wala akong instruction na ganun. Malinaw ang utos namin na lahat ng election return dalhin sa canvassing area at mag -canvass. So, sabi ko, sino talaga nag-utos sa'yo? Until eventually, umamin siya, sinasabi niya, yung sitok. May tinawagan pa siya, naka-speaker po, pinakakausap sa akin sa sitok. And categorically, sinabi, na utos ni na sa City Hall yung mga balota na yon at yung mga election return. That is my exact recollection. Sabi ko kay, sinabi ko pa kay Police Officer Lunar, don't you know na opens tong ginagawa mo and that is very well qualified dadalhin sa Napolcom tong kaso mo na to. So, yun po yung pangyayari nung, nung araw na yun. Na according also dun sa opening statement po ni Kapitan Juninion. Yun. So, Happy uh, Valenzona, you were mentioned. no? You, do you have an idea? Or you're aware of this incident? Yes, ma'am. Yes, po. Okay. What was it really your instruction? My, uh, ma'am? Pardon po? Was it really your instruction? <coughs> uh, no, ma'am? Uh, uh, my instruction is to uh, provide security, ma'am, for the uh, election. For the election, ma'am. Other than the security, what was your instruction to the Sitok and to Lunar? I have no instruction, uh, but uh, uh, to render security for the election, ma'am. May we know, Mr. Chair, who, uh, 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 who is the detailed person in Sitok? What is Sitok, sorry? Sitok, uh, CT uh, tactical operations center, ma'am. So maybe, maybe, Mr. Chair, we can also um, invite the uh, person detailed on that night, so we, he can also uh, shed light on this uh, incident. Uh, you're asking for the the what? Uh, Congressman? Invitation as a resource person. Who? Oh. On the on the person who is detailed on that night. Okay. So uh, do, do you recall those? Um, um, police uh, officers who have been uh, a part of the uh, what's that security detail of that uh, ballot boxes? Yes, poor well, Mr. Chair. Can you uh, are, are they here? Yes, poor well, Mr. Chair. Oh, They're here, so you can uh, directly answer, uh, ask them the uh, the question. Uh, can we invite those um, who have been uh, assigned to secure the ballots on the uh, barangay San Antonio during that time? Uh, when was that? Uh, October thirty. Where are uh Hepe, uh, nasan po yung mga ano? Asan yung mga anong mga names? Ano names? Hepe, can si yun you kindly of call them? Si eh uh, Staff Sergeant Abaha po. Sergeant Abaha, please uh, uh upo po kayo dito. Sino pa po? Who else uh Chief? Sino pa? Siya ba yung pinaka-head? Siya ang pinaka-head. Si, siya po yung... Uh, pinaka-head? Pinaka-duty, uh, Mr. Chair po. Duty officer? Duty officer for CTOC. That, that, that uh, is manning that uh, transportation of that uh, ballot boxes. Uh, no, Mr. Chair, uh, is the duty personnel for CTOC. duty personnel. But who, who, were the assigned... Uh, ano? Uh, Police Sub-Sergeant uh, Lunar, sir. Is he here? Yes, sir. Uh, okay, uh, sige, go ahead. You can ask questions. So, to Mr. Lunar, silo yung ka-usap mo on that night, uh, bakit mo yung uh, tatlong jeep going to a different direction instead sa saes? Uh, Your Honor ang usap ko po si Police Corporal uh, abahapo. Tinan. tinanong ko po sa kanya kung, kung saan dadalhin yung mga ballot boxes. Yun po, eh, tinanong ko po sa kanya. Kasi nung na bago pa po dalhin yung mga ballot boxes sa gamitin sa dalhin sa school, uh, ang nagkaroon po ng ano, briefing si attorney Fahad uh, na ang sa treasury office po dadalhin. Kaya nung pabalik na po, pabalik na po, tinanong ko uli, tumawag po uli ako sa to. Kasi bago po dumaan na Garcia, bago sa may station namin, hinarang na po ako doon. Sa may station sa harap po. Kaya tumawag po uli ako sa kanya para i-confirm saan po talaga dadalin yung ballot boxes. Kaya pagdating po doon sa harap ng station, doon yung dating katabi na landmark, binuelta ko na po, papunta na nga po doon sa Kambasing po, sa elementary school ng San Antonio. Mr. Do, Chair, you want to interject? Uh, yes, with the indulgence of uh, Congressman Matibag. Kit Flores, you are recognized. Thank you, Mr. Chair. Sergeant uh, Apo. uh, were you given instructions prior to the conduct of the elections kung ano ang rota or saan dadalhin yung mga uh, election returns or ka, uh, the materials that were to be brought? Opo. Saan ang instructions? Ah, uh, dalhin lang po sa school para sa school. Sa, sa school po. Kasaan? Kasa, dalhin yung mga balota pati, pati para pernalyas na gagam, gagamitin and po. And sino ang nagbigay na instruction sa inyo? Si Attorney Pad po. Okay, so come po kami ng briefing sa munisipyo bago po dalhin sa school. Okay. Now, uh, uh, ano ano? Yan? Dalhin muna sa munisipyo bago dalhin sa. Hindi yan. Bago po dalhin sa school, nagkaroon po ng briefing sa munisipyo. Okay nga. So, but the directions that were given to you by the persons of uh, the COMELEC was to bring it to the school for canvassing, correct? Tama ba? O, opo, tama. Okay. okay. Now, if yan ang instructions sa inyo, bakit you why was the car going to a different direction? Ah uh, sir, kasi po nung Bago pa po mag-election, dadalhin muna po yung mga gagamitin sa school. Kaya dinala sa school po, sa okay. sa Adelina. After the elections? After the elections? After you gather it? Is it after the elections pa? After? Uh -huh. Tapos pagkatapos po na election, dadalhin uh -huh. na po sa sa Treasury Office po sa treasurer's office oh, na hindi na oh, doon sa sa school oh, supposedly oh, na. yun 'Yan po yung ano ni. 'Yan ang instruction selection officer yun. Po. Okay yung now, po instruction is, po. Can you confirm na sakay sa, sa sakyan na yun si uh, Barangay Administrator uh, what's your name? Josie Pama? Kilala niyo ba ito? Uh, opo. Oh, okay, now was uh, at any point in time was she asking you questions bakit tayo pumunta doon instead of the other, another another uh, location? Uh, hindi ba? Hindi niya wala ba na-race niyo? po. Inyo? Hindi ko po siya nakakausap. Hindi mo no. nakausap But you were in the same vehicle? Uh, hindi po. Nasa Nangde? unahan po ko nung, ano, naka-security po ako. Naka-security ka? Okay, now, when uh, some persons were trying to block the vehicles, what did you do as a police officer? Uh, anong um, ginawa mo? Yun nga po, tumawag po ako sa sitok para i-confirm kung saan talaga po dadalhin yung, ano. And uh, the instructions that were given to you was, ano, ano yan? Uh, nung nakausap ko si... Sergeant Aba an sabi, uh, nakausap niya daw po si Attorney Pahad na dalhin na doon sa school po. Sa school. Ah uh, instead of the treasurer's Opo. office. Yes po. So bakit may changes sa uh, instructions na yan? And uh, hindi ba hindi ba tama din na nakaka-alarma na en route you're going to a different direction other than that uh, originally agreed to? Um is there uh, uh I mean executive director sir. Can you comment on this? Kasi I really don't know the exact uh, steps that should be taken supposedly. Ang uh, Good morning, Mr. Chair, Your Honors. Ang talagang procedure po dito, after ng counting ng mga balota, gagawa ng ERs. Then yung ERs, dadalhin kung saan magkakaroon ng canvassing. So ito, since barangay elections to, usually yung canvassing hindi sa munisipyo, kundi within the barangay, kung ano yung lugar na napag agrihan It's usually, a school sian, yeah. Okay. so Th within the barangay, lang So, part. thank you, um, Executive Director. Uh, now, if that is, uh, no, uh, but uh, you're saying, uh, Sergeant Lunar, that na may nag-instruction sa inyo, di ba? Tama? No. Na, to bring it to the City Treasurer's Office. Oh, po. And that you tried to confirm it by calling Sitok, uh, Yes, po. And that the Sitok personnel that you were able to talk to told you also that it was the Comelec election officer Fahad, who gave you the instructions, na don sa city treasurer's office, Dadalín. Oppo. sino yung niyong nagt nagta. Siyono mo. Sorry. Si police corporal Abahap. Po. Is uh, corporal Abahad uh, present? Yes, pak. Okay. Now corporal, Go ahead. Uh, corporal, uh, do you do you confirm na binigyan kayo ng instructions? ni Fahad, na dadalhin to a different place other than the school ang mga election returns. Sir, good morning po. Um, yung sa briefing po, sir, kasi ang, yung instruction po doon, sir, sa City Hall po. Sa City Hall? And you were present in that briefing, and the briefing was conducted by the Comelec uh, election officer? Yes po, sir. Opo. Uh, any representative from the Comelec election officer uh, present? Meron ba? Wala? Well, uh, siguro mas mabuti sana kung nandito. But anyway, um, sa nangyari ito, um, based on the statements by Lunar and the uh, si Barangay uh, Administrator, uh, what happened na, na iba yung, ano, yung location ng uh, pagdadalan sana ng mga gamit na ito? Sir, abali, kinonfirm lang po sa akin po ni sadin Lunar po yung yung doon po sa about sa pagdadala ng balota which is agad-agad po namin itinanong po sa Comelec po para po malinaw Okay. Tapos sinabi then, po sa kanya na dalhin po doon sa school. Sa school. Dun dun po so, so na-correct naman? Yes po, opo oh Na-correct? Opo, oh na-correct po kagad so, po yun sir. Uh, would, pero natural din siguro, di ba, for the parties concerned na maging uh, concerned oh, na bakit doon tayo pupunta sa isang place instead of the school na uh, kung saan sana gagawin yung uh, other activities in relate the canvassing. correct? ah uh, Mr. Uh, uh, Corporal Luna, uh, what's his name? Abaha po, sir. Abaha? Abaha. Huh? tama ba? Abaha. Opo, sir. Opo. Okay. So, um, para anong ginawa niyo para to diffuse the tension or to explain? May explanation ba kayong binigay na ito yung nangyari because this was the instruction given to us by whoever it is that gave you the instructions? Sir, bali, wala po kaming idea na may ano po reklamo po, sir. O, oh, so hindi, wala kayong, uh, hindi kayo aware na nagkagulo na, may hinaharang but, na yung mga sasakyan, gano'n? Bali, yung kay Sgt. Lunar lang po, sir, na In-explain niya po sa akin yung tinawag niya po, sir. Tapos, in-inform ko lang din po sila, si OP ko po. So, in-inform mo si COP? Po. Ah, uh, COP, anong instructions mo after being informed na may ganun? gano'n? Uh, good morning po, Mr., uh, your honor, sir. Uh, sir, uh, nag-request po ako, sir, ng uh, uh, karagdagang uh, personnel para ma-diffuse po yung tension, sir. Uh, by diffusing the tension, are you referring to the presence of SWAT, the mga, mga, mga uh, police officers that you uh, asked to respond to? Is that how you diffuse attention? Uh, no, sir. I uh, requested from uh, the PPO. Because we have reserve uh, personnel po kami for uh, that activity election. And then, uh, -grant naman po yung aking request. All right. Now, can you confirm for the record that uh, the instructions that were given to the police officers who were escorting these ballots was to take the paraphernalia to the schools for canvassing? Uh, yan ba the instructions uh, of the uh, election officer? As far as I know, sir, the uh, uh, instruction is after the election and the uh, canvassing, uh, tatransport po ang mga ballot boxes sa treasury. Uh, after the canvassing? After the But canvassing. But this was for canvassing pa? Yeah, uh, yes, sir. Oh. Uh, so canvassing are supposed to be made in the school? Uh, yes, your honor. Oh. Tapos bakit, why were they not going to the school? Uh, because, uh, your honor, uh, uh, hindi ko lang po alam, sir, yung nangyari dahil uh, wala po ako doon. But then, uh, narinig ko po sa instructions, uh made by COMELEC uh, officer nung nasa as uh, tapat po kami ng city hall na ang after the election and canvassing dadalhin po sa treasury ang, ang ang ballot boxes Okay now just to be fair no para at least fair tayo with the police officers din present no Do you think that there was some form of confusion given by the conflicting instructions uh, coming from the COMELEC election officer Nagkulang ba si COMELEC election officer pa explain sa inyo? what to do on a step-by-step -step, uh, basis siguro? Nagkulang ba? Hindi ko lang po uh, masabi, uh, Your Honor, but then, hmm. uh, kasi po dun sa San Antonio, we have, uh, ay, sa San Pedro, we have uh, 25 polling precincts. Right. And uh, yung uh, each polling precinct, after the uh, uh, election na mangyayari po doon, ang, ang instruction po dadalin yung ballot boxes sa treasury. But, but then uh, but before the elections there were instructions given, correct? You, everyone was briefed supposedly. I I assume na everyone was briefed. Tama? Uh yes po, Okay, uh, Sergeant Lenar. San ba nanggaling 'yun confusion? Sa where to go, what to bring and uh where, where to bring it. Sa san san nang uh, sanang where is the siguro Pagkukulang, in, in properly informing you on what to do and where to go? Ayun uh, po yung flow nung, ano eh, na doon po talaga. Na uh, sa pagkakalam mo? Ayun uh, po, instruction po, instructions Ang instructions? Opo, ayun okay. po talaga po, instructions. Thank you, Mr. Chair. Kasi may, may, may tanong ako doon. <coughs> Excuse me. The Chair would like to acknowledge the presence of a uh, good friend, uh, Congressman and Chairman Robert Ace Barbers. Sir, you are welcome. Uh, Diba, para kanina kasi may nadinig ako na papunta ng City Hall, kasi particular ko diyan, I've been na congressman for that uh, area for nine years. So, from the uh, election area, pakaliwa City Hall. Pakaliwa, papunta ng, uh, ay, pakanan, papunta ng school. Correct? Uh, pakanan po pa City, City Hall. Hall. Pakaliwa po pa San Antonio. Okay. Pakanan ang uh, papunta ng City Hall. Pakaliwa, papunta ng, uh, Opo. ng uh, school. So, Opo. from that moment, That you have decided to turn right, oh, po. how many minutes away? Saka kayo nagkaroon ng apprehension doon? How uh, many minutes? Wala pa po pong one minute yun kasi katabi lang po police station namin eh. Halos katabi lang po. So from from the moment that you have decided that you were going to turn right, Nag-stop po kagagawa nag ko doon sa may harap po ng police station. And then from that Tumawak moment that you were stopped, then nagkaroon na doon ng commotion? Ah... Uh, Ah, uh, opo, inarang nga po ako doon. Then, then tumawag could, po ako sa Sitok na sina, sinabi ko na ganun. Sabi niya, "Hindi, dali mo sa school." Kaya ibinuelta ko na you agad. That? The the head of the ana. Si ano po, yung tactical po. Okay. Apo, si Abaha. Si Abaha po tinawagan. So, po. from that moment that you learned that the uh, uh, officer on duty uh, told you that Mali. Bumalik kayo. Opo. Uh, Binelta ko na kagad po yung sasakyan ko. Kasunda po yung mga... Will you confirm this? Uh, ano? Kasi uh, I'm not in the position to... ano no? yes. I'm just uh, trying to relate. Kasi uh, parang pamilyar ako doon sa area. I've been I've been a uh, congressman for uh, so long. So, alam ko yung kaliwa, alam ko yung kanan, alam ko yung school, alam ko yung city hall. So, from that moment that kumanan, papunta ng uh, city hall, na sinasabi nila is one minute. Tapos you stop. Mm. And then, you turn back going to the to the school. Yes, pa. Will you confirm my statement? Yes, pa. Congressman. Ay, Congressman, uh, Attorney Matibag. Uh, Mr. Chair, medyo tambuti na lang familiar ka sa lugar. No? Unang-una, imposibleng one minute eh. Dahil if he is repairing to the police station, nasa loob na ng bayan ng San Pedro yun eh. For better appreciation, ang City Hall ng San Pedro is located in a different barangay. It's in Barangay Poblasyon. From Adelina School, kung saan ang galing yung mga balota, dadaan ng United, sa highway, papunta ng City Hall, dadaan ng ilang barangay. Barangay Nueva, then Barangay Poblasyon. And the police station is not one minute away from that turn. Dahil nandoon yung police station sa may Barangay Poblasyon eh. So yung sa, sa account ni ni uh, Ma'am Josie Pama, at naririnig ko dun sa radyo na umiiyak sila, pati ibang watcher, mahaba na po yung proseso. Nanggaling galing kami sa headquarters ni Kapitan Jun Inyon, which is located by the exit of San Pedro, which is probably 5-10 minutes away, kung saan na namin sila inabutan. And based on the account of Ma'am Josie Pama, there were two instances na hininto. Yung unang hinto nila, yun doon na sa papalapit na sa City Hall. Nung bumalik Actually three times pa nung bumalik nung bumalik na sila doon sa malapit sa May Barangay Santo Antonio, Mr. Chair. 'Yun yung sinasabi ni Ma'am Josie na may mga SWAT na at pati poso yung uh, parang uh, civil security, public uh, office uh, security office yung pang sa traffic ng City Hall na pinalibutan. Public order safety office. Nandoon sila, pinalibutan na nila. So, na-person na lang silang i-turn dahil yung mga rider na nag-escort -e usapin to be may fraternity brothers in Taogama hindi pumayag hindi umalis hanggang sa napersa sila itulak at hindi totoo yung sinasabi niya na inutos ng sitok na dalhin din doon sa eskwela ah, dahil naka-speaker po nung nag-uusap sila nung sinita ko yung pangatlong hinto na which is already near the canvassing area which is the San Antonio Elementary School kasi po apat po yung polling place diyan eh Southville, Adelina, United, tapos yung pinakamalaki, yung, uh, yung San Antonio Elementary School, na doon dadalin, sinabi niya, sabi ko, sino nag-utos sa iyo? Ba't utos sa taas? Yun ang una niya sinasabi. Sinong taas? Utos na Epe, utos sa sitok. Yun siya, hindi ko nga po alam yung sitok-sitok na yan. Nalaman ko lang noong nangyari na yon. Inampas ko pa yung salamin niya para doon sa pangatlong hintunga. Sabi ko, diretso mo yun doon sa canvassing ako. Dadaling kita sa Napolcom talaga. Sabi ko sa kanya. So, na lang siya. Tapos, nagtatawag-tawag siya. Malamig naman yung sasakyan niya po noon, Mr. Chair. Pero, pinagpapawisan siya eh, nung binuksan niya yung bintana. Doon niya lang din alam. Nakita ko po yung mga tao na, na watcher niya. Umiyak na nga po yung mga tao eh. Tsaka nakita ko talaga rin yung preses nung humahabol ng mga swat at poso. So, hindi po totoo na hindi na siya. At nung sinasabi ko na sinong taas, there, that's the time na sinabi ni Mr. Lunar na ito yung utos ng hepe. So, eh, ko, yun yung exact na recollection ko. Yun yung nga sinasabi pa ni Congresswoman Matibag kanina na nag-viral pa. Dahil nung hinato ko yung, yung, uh, yung sasakyan, may nagbibidyo sa akin, pinalabas pa na ako pa yung nag-aharas dun sa Sa okay uh, so thank you so much uh attorney uh, matibag uh, colonel uh will you uh, um, wanted to reply um, there's uh, this allegation coming from uh, attorney Ma Ma matibag that uh may order ka uh so please reply before i recognize congressman and may i remind the uh, members no uh hanggang 12 lang po tayo sa isyong to because we have to tackle four issues on today's hearing. And I'm alating uh, two hours uh, on each issue. And uh, I hope that uh, we'll be wrapping up the uh, issue on this uh, within an hour. And then we'll proceed to uh, the issue of uh, Deputy Speaker J.J. Suarez. Go ahead. Uh, Mr. Chair, uh, yung, yung information, sir, na ay uh, instructed, na yung transport ah uh, yung ballot boxes ay dalin sa treasury uh, wala po akong kapangyarihan para gawin po yon na uh, Mr. Chair because it is the COMELEC who has the authority and uh, ang responsibility lang po namin doon is to secure kaya nga po tumawag si Sergeant Lunar kay kay Sitok para mai-confirm sa COMELEC po nga yun po ang ginawa ng ng Sitok tumawag po siya sa Comelec. And then uh, after that, the C talk informed me. So then I requested uh, uh, additional personnel yung mga reserve po namin during that, during that uh, early morning. Okay. So, any members who wanted to. Uh, hi, Congressman uh, Ako, please. I would just like to follow up the <coughs> line of questioning of the Honorable Flores. <coughs> uh, Sergeant Lunar. Tama ba yung narinig ko kanina na bago kayo pumunta sa inyong uh, jurisdiction ay nagkaroon kayo ng briefing? Opo, sa may munisipyo po. Sino po ang nagbigay ng briefing? Si Atty. Pahad po. And si Atty. Pahe? Pahad po. Pahay. Pahad. Pahad. Pahat. Pahad. Pahad. Election officer yan. Election Pahad. officer Siya ang po. Election officer. At tama ba rin yung pagkarinig ko sa iyo kanina na ang utos po niya, sa kanyang uh, briefing sa inyo ay doon sa City Hall dadalhin? Opo, pagkatapos po. Uh, pagkatapos ng? Pagkatapos po ng election po. Uh, dadalhin ninyo yung ballot boxes sa City Hall? Opo. Sa uh, Treasury po. The election officer is not here present. So we cannot confirm that statement. Kung totoo nga na yun ang briefing na election officer but the uh, the executive director present this morning sinabi po niya na hindi dapat dun sa City Hall dadalhin for BSKE elections doon sa mga sa eskwelahan na designated na canvassing area tama po ba tama po Mr. Chair pag, uh... so in other words ang uh, issue po dito ay kung sinabi po ng election officer doon sa mga kapulisan na dapat dalhin yung ballot boxes sa City Hall o hindi? Tama po Mr. Chair. So until and unless we invite or we have the election officer here, we cannot confirm kung sino po ang nagsasabi ng totoo. Di po ba? Kasi hindi naman po ninyo masagot dahil hindi po kayo ang nagbigay ng briefing eh. Tama po Mr. Chair. So, yun po yung uh, yung issue. Hindi po, kahit magdebate po tayo dito ng ilang oras, hindi po natin masesettle itong issue na ito until and unless nandito po yung election officer. Kung tama na sinabi niya na yung ballot boxes after the election will be brought o dadalhin sa City Hall. Kasi kung sinabi niya talaga yon, ay eh wala pong kasalanan ng polis. Sinusunod lang nila yung utos. Ngayon, kung hindi sinabi na election officer yon, mali yung pulis. May diferensya. Di po ba? So, hanggat hindi magsasalita yung election officer, kung uh, sinabi po niya na ibalik sa uh, treasury, eh hindi po natin masesettle tong issue na ito. Kaya, Mr. Chair, para masettle tong issue na ito, kung magkakaroon pa ng susunod na hearing, I think we have to invite the election officer concerned. Dito sa hearing, pong okay, thank you so much. Uh, Congresswoman uh, Matibag, yes. you can uh, proceed, please. Yes, Mr. Chair, I agree with um, Honorable Akopado. Pero out of 25 um, polling places in Barangay, in the City of San Pedro, I just wonder why you're the only one who on the route na kung saan pwedeng uh, saan dapat idala yung mga election boxes and returns after the election not after the canvassing So yun lang we just hang on that issue and then we invite the election officer of the city of San Pedro but Mr. Lunar you have to remember huh? you were you have taken your uh, your oath So you really have to be honest here Apo. yes sir Thank you So